everybody! Welcome back to my channel! Hello guys! Happy weekend! Kasi Friday na naman dito. Well, by the way guys, dahil Friday ngayon, ako ang magpipick up ng aking anak doon sa school nila. I mean, yung aking panganay. At dahil Friday, gusto niyang mother and son date kami today. So, ilalabas ko yung anak ko, pero yung daughter ko, nasa kindergarten pa. Mag-i-stay siya today hanggang 5 o'clock doon sa kindergarten. So, ang magdi-date lang muna for now is me and my son. At dahil good weather sa labas, kakain din kami sa labas. Oh. So, dahil pupunta kami doon sa medyo mataas na area ng city namin dito. Yung medyo may magandang view. Para may makita-kita naman kayo kahit papaano na tourist spot dito sa city na aking tinitirahan. Makikita natin yung buong city ng Horb. Kung saan kami nakatira. Okay? So, ipapakita ko sa inyo and I'm so excited na. Kaya, for now, magdadrive muna ako. Pipick upin ko muna ang aking napakagwapong anak. Siyempre, manang-mana sa nanay, di ba? Samahan niyo ko guys, samahan niyo kami sa aming pagdi-date ngayon. Let's go! There you go, my son. I just picked him up. Say hi to everybody. Hi. Why are you not in the mood? Hi. Gutom na siya. Are you gutom na? Very gutom. So, we will go eating. So, yan yung school niya. That's Yohanes School. Ayan, kaka-pick up ko lang sa kanya. And we're going to eat. So, ayan guys, we're going to eat somewhere else. We're going to eat somewhere. In Horb. Somewhere with a nice view. We will try to find. Because it's very good weather today, and we will make sure that we will enjoy the weather, right, Johannes? Oh my gosh, my camera is a little bit lihukan. I don't like it. So we're here guys, dyan oh. So andito na kami. Ayan. Kailangan pa naming umakyat dyan kasi nasa taas siya. So, kailangan pa naming akyatin ng medyo malayo. Sakto lang. Hindi siya malayo. Hindi din siya, malapit. Ganun. Punta muna tayo dyan. Ang anak ko nagdala ng, tubig kasi ayaw niya ng soft drinks. You don't like soft drinks? So, ito yung view. Yan yung Horb. Nandyan na yun. Ay, Nordstetten. Tapos, mamaya mas marami pa tayong makikita pag nandun na tayo sa taas. So, akyat tayo dyan. Akyatin lang natin yan. Ayan. Sa nature. Ay, sakit pa ng paa ko from biking yesterday. Ayun. So, mag-shortcut din ako. So, ito yung mga dadaanan natin muna bago tayo makarating doon. Pagod na agad ako. I can feel my age once again. So, yan yung daan. Lilibot pa. Pero sabi ng anak ko, shortcut daw to. Tara. Kung nasira ang beauty ko ay. Tinignan ako ng mga tao doon kasi nag-shortcut ako dito. Bahala sila. Laking probinsya to. Hoy! So, yan na. Yan na guys. Dito na kami. Ito yung Rausch Bar. Ayan.
So, yan yung mga orderin. Ito kami order, guys. Ayan na, guys. Naka-order na kami. Siyempre, una dumating yung drinks, as always. So, morning view, guys. So, ito yung view. Dito. Diba? Kita yung buong Horb. Andun yung Horb. There you go. Yan yung maliit naming city. May ginagawa siyang bridge dyan na hindi matapos-tapos. Ang ganda. Right? Nice view. Galing dito sa restaurant. So, ayan. Dumating na yung order namin. Guys, our order. Hannes is enjoying it. So, ito lang yung order namin. Ang nabayaran namin ay 24 euro. Let's eat! That's it. So guys, kain tayo guys. Naiwan yung selfie stick ko, nagbibisit ako. Yummy. So ayan, almost done na kami. Si Hannes full na. Full na ka, Nes? Full ka na? Aftermath, oh. Magbinlanag ko, Ayan, guys. Tapos na kaming kumain. You like the food, Hannes? So, guys. Tapos na kaming kumain. Ayun, aalis na kami. Yan yung restaurant and we're going now. So, si Hannes magtitake siya ng shortcut. Ayan. Pero ako hindi ko kaya ngayon kasi busog ako. Hindi ko kayang baka magpagulong-gulong ako doon. Diyos ko Lord. So, I will take na lang the long cut. Hindi yung shortcut. Ay, nako. Hindi ako masyado nakapag-video doon. Uy, kasi ang dami na namang mga tao. Tapos, alam mo naman yung mga German. Ngayon nga, nagpicture lang ko kanina saglit. Titinginan agad sila. Pero, okay lang. Hindi pa ako masyadong, confident talaga na mag-video with a lot of people, especially dito sa Germany. Ang daming, basta, alam mo, medyo na mahalan lang ako doon, ha? Kasi, hindi naman talaga OA yung in-order ko. Siguro, yung in-order ko, yun na lang yung medyo, yung sausages. Pero kasi traditional sausages nila yun dito. So, medyo may price, lalo na dun sa may tourist spot ka talaga o-order, ganun. Yung nabayaran namin is 24 euro, which is, for Philippine peso, guys, is, siguro almost 1,500 pesos, ganun. Snack lang naman yun, o diba? Diba sa atin yung 1,500, yung 1,500, ano na yon, dinner na or talagang panglamunan na, good for 6 person pa kung dito snack lang yung 1,500 mo. Ganun. But it's okay, hindi naman everyday. Kaya ang nag-enjoy naman yung anak ko kasi trinit ko siya kasi date nga namin. Kaya ayokong maging cheap. So, that's all for now, guys. Thank you so much for watching. I hope may natutunan na naman tayo this day. Goodbye!